So what's up mga V? This is your boy Casey FPV. So welcome na naman sa panibagong episode na ating pag-uusapan sa araw na ito. So basically dumating na yung mga orders natin from Pinoy FPV. So shout out kay Pinoy FPV. And syempre shout out din sa mga nag-sponsor, Auntie Ann, Uncle Edgar, Auntie Sensia, Uncle Boy. So sa mga nagbabalak pa mag-sponsor or magbigay ng tulong, welcome kayo magpadala. So ito na nga sila, dumating na yung mga orders. Yung isa kahapon, tapos ngayon tong isa. So surprise kung anong laman yan. So unboxing muna tayo sa first video na ito. So unbox with you guys and shoot! Muna natin kung medyo mahihirapan akong mag-unbox nito kasi isang kamay, pero wait natin kung pwede. Yaw! Just natin ako. So mystery box. So ganap pa niya ng wala extra basurahan siguro. So ayun guys, medyo maliwanag ata. So from TBS, kung ano to, hindi ko pa sure. TBS Crossfire, ano kaya to? Mga freebie? I don't know. Tingin ka muna. Back. Ano to, sir? Sir Peter. Ito, siguro ito yung receiver. This props. So, bumili din tayo ng props. Iba't ibang props to. Like 10 pieces of propellers. Tapos, may freebie tayong sticker from Team Black Sheep. And ano to? Yung connector. SMA UFL pigtail. Fox here. I think this is the antenna. And ito, wow, shit. Ganda. Ito yung Z's. I'm getting goosebumps. Inang pogi. Yun. Thank you sa sponsors. Ito yung FC, tapos ESC combo. And meron tayong TX Foxier. Ito yung latest ata ng Foxier, hindi ko sure. Ayan. And ano to? Shit. Ba't iisang motor? No way, Jose. Iisang motor, guys. What the fuck? Wait. Oh, dang. We're gonna have... No. So, ayun guys, kaka-check ko lang ulit. Ayun. Tangina, one motor lang talaga yung na-order. So, yun lang siya. Oh my God. So, yun. Sinat ko naman na si Sir Peter. And yun. So, bala ito na lang muna. Yung unboxing. So, yun guys, tapos na tayo sa first box and na-excite akong i-open itong second box natin. Na-excite ba kayo? So, ito na siya. Medyo malaki-laki. So, titignan natin. Yan na, i-open ko na. Para sabay-sabay na sila. Oh.
siya. Pag-iisang kamay. Sino makita ako ngayon sa loob? Wait lang. Surprise! Ooh. What are those? Kahit ako, nagtataka rin ako kung ano itong mga to. Joke lang. Siyempre, alam ko na. So, yun. Ano naman? Contestant number 1. What's that? Nakita ba? Gem fan. Ano to? Hindi ko lang. Surprise. So, isa. Contestant. Contestant number 3. Contestant number 4. So, basically, tatlong balon na lang. Bali, apat. Apat na orange, apat na puti. Ay, joke. Apat na orange, dalawang puti. Okay. Wala na. Balon na ito. So, basically guys, pinapalintens ko lang yung kasama. Pwede natin 10. Para to sa 10 kilo. Siyempre, 10. Mga padul siya. Try natin set up yung isa para makita nyo. So, basically guys, hindi ko pa siya natutupay. Pwede lang kung paano siya i-assemble. Nanonood ko na ako sa YouTube. Tapos nag-tutorial mo paano. Pero well, yun, to give you a view ng ano to, parang gates. Gates siya for racing. Tari din yung puti. Gates for racing. And syempre ito yung mga padol na nasa ground. Hindi siya mahangin. Ganun. And ayun guys, yun yung naman ng buckles natin. So, basically yung maliit na buckles. So, basically guys, yung laman ng ating packages is, yung maliit is the racing drone na i-build ko. And yung second, yung malaking box is for the obstacle. So, mag-i-start na tayo mag-practice for racing. And medyo makulimlim kasi dahil may bagyo ngayon. Pero paalis naman na. Papanoorin ko pa kung paano i-set up tong mga to. And yung peace.